Matapos ang dalawang matinding bakbakan, nandito na tayo sa mas exciting part, ang tapatan ng dalawang leading teams sa ating District 1. Ito po ang third and final game ng inyong Day 7 ng inyong paborito at sinusubaybayang Ako Bicol Cup Masbate. Hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurug pa San Jacinto kontra sa home team na San Fernando. Magandang gabi, ako si Kapa Morgan. And magandang gabi po sa lahat ng ating mga manonood. No? Ako si Coach Paul Sepp, ang iyong magiging basketball analyst for this evening. So Kapa, these two teams talaga ay nagpakita ng galing dito sa Distrito 1. No? Ang kartada nitong San Fernando ay apat na panalo at walang katalo-talo. At ang San Jacinto naman ay may isang talo at may tatlong panalo. But again, this ball game will be a very interesting one, no? But again, wag na natin patagalin. For sure, naghihintay na itong mga tao at ibato na natin sa ating arena announcer na si Mr. JV Salvidar. Sige. This is your Day 7 of Ako Bicol Cup Masbate. Brought to you by Congressman Saldico ng Ako Bicol Party List at habang ang kasalubong. We welcome you everyone inside the Tito Espinosa Butcher and Sports Center for our triple and a match. Our last game will be having Team San Fernando versus Team San Jacinto. And for the first fight for Team San Jacinto, wearing jersey number 10, Mark Lester Matos. Wearing jersey number 16, Mark Ryan Alvente. Wearing jersey number 17, Kenneth Savio. Wearing jersey number 25, Reggie Haga. Wearing jersey number 0, Nico Avila. And for the first fight for Team San Fernando, wearing jersey number 16, Ian Amanape. Wearing jersey number 18, Nasser Olasper. Wearing jersey number 23, Carlo Montes. Wearing jersey number 15, Chomar Buhon. And wearing jersey number 21, Jernan Mauzo. And for the officials for this ball game, Ruchi Morel Torneo, number 1, Omar Rabina, number 2, Morano Chumacera. This is the Ako Bicol Cup Masbate, ating to! Yes, magandang gabi once again mga kasurog. Live na live pa rin po mula dito sa Tito R. Espinosa Cultural and Sports Center sa bayan ng San Fernando. Once again, ito po ang pangatlo at last game natin sa ating final day ng elimination round dito sa District 1. Aspe trying to make the first shot dito sa ating laro. And he misses, but dito naman at the other end, it's Sabio also missing that one-legged jumper. Yes, partner. At ito nga, mga taga San Fernando, we have Puhol, Jomar, we have Anave, we have Aspe, we have Bauson and Montales. At sa kabila, we have Hamila, Matos, Alminye, Hagad, at itong si Sabio. And now Hagad with the ball from Matos. Swings it out. At naagaw ni Aspe ang bola. Now, it's their turn to make the first attempt. Kaya lang, Jonel Bauson, nakalimutan niya na mag-dribble. That's a traveling violation on the part of Bauson, no? Good call on our referee na si Bonalong Chumacera. Yes. And ito, nagkakapaan pa, partner, itong dalawang kupunan, no? Hamila. Finds Sabio sa labas. Alminye fires from the corner and hits the first bucket of this ball game. Ito si Mark Brian Alminye on their last game, partner. Their loss against Monreal. Medyo inalat ito on the last end ng game, no? 4 3-pointers hindi pumasok, but right now he opened the game with a 3-pointer. Ayan, nais bumawi. Yan ang gesture na yan. Itong si Mark Brian Alminye. And Bauson gets fouled in mid-air.
And this guy will be shooting 2 free throws. Ito yung magiging unang puntos ng mga taga San Fernando. First point on Bauson. And that's I will just clear, partner. That's a long 2 pala on Alminye on that play. So hindi 3-point shot yon. Okay. So maybe he stepped on the 3-point line, kaya yon. That's a long 2 only. We stand to be corrected. Matos to Hamila. Yan, siguradong 3. At yun na nga, Hamila has been very vital sa kanilang laro against Montreal, although they failed and came up short. Pero maganda rin yung last minute performance itong si Hamila on that particular game. Now Pohol, Jomar to Aspe sa labas, penetrates and wala, short yung kanyang layup. Matos sa kabilang banda naman, also missing. Now Aspe finding Jonel Bauson, and Jonel Bauson stepped on the line, sabi ni referee Bonanong Chumachera Jr. And good defense on the part of Kenneth Sabio on that play, partner. Alam niya na ilalab pass yun ni Aspe para dito kay Bauson. At ito, partner, may maaga tayong report from Jessamay Navales with the Mayor of San Jacinto, Dr. Francisco Tito Altajeros. Jessa, pasok. Alright, maraming salamat ka pa, Morgan and Coach Paul. So now here with me is the Municipality Mayor of San Jacinto, Dr. Francisco Tito Altarejos. Ayan, first of all, Mayor, good evening po at maraming salamat po sa pag-welcome sa amin dito sa Ticao Island. So yun na nga po, Mayor, this is our last day here in Ticao Island. How does it feel po na Ako Bicol Cup na ang mismong pumunta dito sa probinsya ng Masbate, specifically here in a beautiful Ticao Island? Kami buong nagpapasalamat sa Ako Bicol at nabigyan ng kasyahan mga taga Ticao. 4 na towns na sa San Jacinto, San Fernando, Montreal, and Batuan. This is a very big gesture on the part of Ako Bicol na mabigyan ng pansin ang aming tourist island ng Ticao. Ngayon, ang mga tao ay masasaya at saka na-develop ang aming basketball players na umunlad at mapunta man sa ibang lugar ng Pilipinas. Salamat marami sa Ako Bicol. Alright, nag-enjoy din naman po ang Ako Bicol Cup dito sa napakagandang Ticao Island. Ano po ba ang mensahe nyo sa mga players, especially sa team San Jacinto? Well, pinaka-importante is the sportsmanship. It's not winning, but it's the sportsmanship. Ipagpakita natin na maging masaya ang mga tao sa labanang ito. So ako'y talagang tuwang-tuwa at ako'y mahilig din sa sports. Na napagbigyan ng pansin ng Ako Bicol ang isla ng Ticao. Maraming salamat sa inyo. Alright, maraming salamat din po, Mayor Dr. Francisco Tito Altarejos. Yan muna ang update. Balik sa inyo, Coach Paul and Kapal Morgan. Ayan, maraming salamat, Miss Jessa and Mayor Dr. Francisco Tito Altarejos. Talagang damang-dama natin yung sincerity niya in giving thanks to Ako Bicol. Sabi niya, napansin din at pinagbigyan itong mga nandito sa Ticao Island na maipakita o mailapit sa mga tao dito ang Ako Bicol Cup Masbate. At ayan, missing is Jonel Bauson, pero bumawi naman itong si Marjan Puhol. Connecting to this time, leading San Jacinto with 5. San Fernando now with the ball. Dazzle Paul Aspe. Oh! It's Jonel Bauson laying it up and in for San Fernando. Akala ko idadakdak ni Jonel. Yes, partner. And good patience on the part of Dazzle Paul Aspe. At ayan, 3 po ang kalamangan dito ng San Jacinto. 10-7. At Kenneth Sabio, inbound play for Hagad. Now it's Kenneth Sabio to Matos, who hit a long 3 kanina. And right now, tumatakbo ang mga taga San Fernando. Jonel Bauson gets fouled.
by Almiñe. Medyo na over-aggressive naman doon si Almiñe on that play, partner. So pero maganda itong ginagawang runs nitong team ng San Fernando, but a miss on Marjo Pohol on that play. That's a nice play sana. And right now, Almiñe scooping it up and in para sa San Jacinto. 12 na po sila. Ganda ng laban sa rebound. Missed mula kay Carlo Montales. Now tumatakbo ang mga taga San Jacinto. Kenneth Sabio, binigay kay Matos. And a lob pass sana para dito kay Almiñe. Nahuli ngayon ang mga taga San Fernando ang bola. Now Dazzle Paul Aspe, binigay kay Montales sa ilalim. Pasok! Carlo Montales. At ayan, mabilis na tumatakbo si Matos. He gets bumped in the air. But no foul called by the referees. But still, it will be San Jacinto's basketball sa ating pagbabalik. At timeout naman dito sila. But again, yung timeout na tinawag dito ng mga taga San Fernando ay maganda for them, partner, because of that mini runs na ginawa nila. Because nga, magandang start na pinakita nitong mga taga San Jacinto at the early goings ng ating first quarter. Tama. And right now, San Jacinto is leading by just a small number. It's a 3-point lead at 5 minutes and 13 seconds remaining. Kasama niyo po si Kapa Morgan and Coach Paul Sepe. At we are taking a look at the bench nitong San Jacinto. And they're being instructed by their coach. And right now, let's get ourselves back to the ball game. And batian ko lang ito, partner, itong mga taga LCC Supermarket ng San Jacinto. Lagi daw silang nanonood. Hello po sa inyo. Yung mga staff ng LCC Supermarket of San Jacinto. Ito, Angelica Neris, anak niya na si Saira Sanika Manlapas and Manlapas family. Magandang gabi. They're watching right now. They're probably related kay Manlapas, yung player ng San Fernando. At ako, talagang maingay dito po dahil home team ito ng San Fernando na nalalamangan ngayon ng 3 puntos. Now, Dazzle Paul Aspe will try to orchestrate the play for his team, San Fernando. Montales nasa corner. In heavy traffic, naagawan. Eto na, tumatakbo ang mga taga San Jacinto. Matos from Kenneth Sabio. 5 points itong si Matos. Nice play! Nice finish! The Pohol brothers in action. Kenneth Sabio. Inagawan netong mga taga San Fernando. And right now, it's Dazzle Paul Aspe. Binigay kay Montales. Montales, love pass! To Lunel Bailson. At ito, isa na lang ang kalamangan itong mga taga San Jacinto. Good play on the part of Montales. Grabe yung energy na nararamdaman natin dito sa loob ng Tito R. Espinosa Cultural and Sports Center. Ayan na naman ang mga taga San Fernando. Bailson. Sabi niya, let's slow down. Marjon Pohol trying to hit a 3. Wala. At nag-agawan sa rebound itong si Hagad and si Jomar Pohol. Pero tatawagan ng foul doon si Jomar. It's the first foul on Jomar Pohol. Matos now will inbound to Almiñe. At merong nakita ang ating referee away from the ball. Referee Ariel Bermejo. Double foul yan. Double foul. So mainit ang laban as we start this one. First quarter pa lang po tayo. 3 minutes and 53 seconds remaining. Lamang lang ng isa ang mga taga San Jacinto. Ito, second personal foul on Jomar Pohol at second foul din on Reggie Hagad. Kenneth Sabio to Almiñe. Fires another 3. And this time, it's sure na talagang hindi siya nakaapak sa linya. 7 points na itong si Almiñe and wala man lang kumuha doon kay Almiñe on that play, partner. Marjo Pohol. Let's see.
Sa hiyawan ng mga tao rito, hindi na tayo magkarinigan. Foul number 17, Kenneth Sabio, second personal foul penalty. That's a second foul on Kenneth Sabio. Foul number 17, Kenneth Sabio, second foul. Yan. Foul ni Kenneth Sabio committed to the driving Marjon Pohol. And now Marjon Pohol will be shooting 2 free throws here. Number 77, Ito, maaga at mainit ang bakbakan dito, partner. Oh, grabe. And fouls are filing for these two teams. This is indeed an intense ball game. Kasi both teams are almost at the top. Maliban na lang dito sa Jacinto na yun nga, na upset loss mula sa Montreal kagabi. But still kayang talunin itong San Jacinto, itong Montreal. And let's see kung gano'n na nga mangyayari. Very early for us to say that. At eto, naagaw ang play na yun ni Matos. Inside play. Aspe gets fouled. So that's another foul on the part of team San Jacinto. Gigantoka was called for that one. Aspe now on the free throw line. Hoping na madagdagan ng kanilang puntos. Ayan. Pasok ang unang tira ni Dazzle Paul Aspe. That's the first point of Aspe. Tama. Although siya yung unang nakapag-attempt, pero medyo malakas yung tira niyang doon na pabanda in transition. And nagkaroon pa siya ng isa. So parang dalawang attempts na yung made nitong si Dazzle Paul Aspe. But right now, sa free throw line, pasok yung kanyang 2 attempts. And good for that good-looking guy na si Dazzle Paul Aspe. Ito, balik sa isa ang kalamangan ng mga taga San Jacinto dito with 3 minutes and 17 seconds. Matos bringing the ball down. Sa left wing, binigay kay Rehuso. Rehuso opted to fire and nails it! And he can make that, partner, for Rehuso. Talagang shooter din ito. Yes, he can shoot all night, partner. Jamila losing the ball. And the ball will stay with San Fernando. And there you go. Matos laying it up and in for San Jacinto. That's a good defensive play on the part of Team San Jacinto. Rebound for Gigantoka. Camila. To De La Cruz. De La Cruz now to Rehuso. To Camila. Takes a pass. Dumiretso, papaloob. Binigay kay Gigantoka. Gigantoka. Short corner jumper. Good pass and good patience on Nico Camila in finding the cutting Gigantoka sa ilalim. So abante dito na naman itong mga taga San Jacinto and they're playing zone defense dito. And Carlo Montales hitting a corner 3. Gandang bawi naman ni Carlo Montales. Oh, pamatay sunog kaagad yon. Now it's Matos. To De La Cruz. Taking a shot. Matos. To the corner kay Rehuso. Rehuso using the baseline. Ibinalik sa labas ang bola to De La Cruz. Mintis yung tira pero merong foul. Tingnan natin. Kakalambingan ang mga big man natin. Jonel Bauson and itong si Gigantoka. That's a second foul of Gigantoka. At sinasabihan siya dito ni Carlo Montales. Brother, dalawa na yung foul mo. Oh, hinay-hinay lang, sabi niya. Pero it's a 5-point lead here and matatapyasan yan with that free throw mula dito kay Jonel Bauson. Merong whistle. So, pumasok ka agad doon si Jonel Bauson. Kaya, it's a turnover.
Matos Torrehuso. Napapansin ko dito pumupunta si Matos sa left wing. Yes, partner, this is a cutter's play for Team San Jacinto. And Matos hitting another long three. That's his second dito sa larong ito. Montales drives. Binigay kay Bauson. Ready for that play. Good pass on Montales. De La Cruz missing, and what a follow-up shot dito kay Matos. Kahit nandun si Carlo Montales, talagang Grabe ang ginagawa dito niya ni yun. Matos, partner. So, on the previous game, medyo hinahanapan ko nga ng laro ito si Clester Matos. But right now, takeover mode siya dito for Team San Jacinto. as early as now. Montales once again shooting a three. This time, umalog ang kanyang tira. Now Matos hitting, trying to hit another one. Big rebound for Carlo Montales. Binigay kay Marlon or Margin Bohol. Now Dazzle Paul Aspe with that runner. At merong foul. That's a foul on Matos. Pati ako, partner, hindi ko masyadong makuha ang mga calls ng referee dahil sa hiyawan ng mga tao dito. So Matos will be called for the foul away from the ball. Away from the ball. But the ball will, the basket will count for Aspe. Yes, partner. Okay. Bauson hitting the first free throw. Maganda naman yung shooting nitong si Jonel Bauson sa free throw line, ano? Okay. 29-25, San Jacinto leading so far with 4 points at 33.4 seconds remaining. Ito po ang unang yugto ng umaatikabong aksyon dito po sa loob ng Tito R. Espinosa Cultural and Sports Center sa bayan ng San Fernando. So, tatlo na lang ang abante dito ng mga taga San Jacinto. Courtesy of that free throws dito ni Jonel Bauson. Jamila can hit that one, and there you go. A little lucky bounce there. Very basic, no, itong si Nico Hamila on that jumper. So talaga pag na-receive niya yan, face up to the basket, and then pag walang depensa, pull up kagad. Corner 3, Carlo Montales. Malakas yung tira. And that will end our first quarter action dito po sa dikdikang laban ng mga taga San Jacinto at San Fernando. Sino kaya ang tatanghaling nasa top spot sa pagtatapos ng larong ito? Ayan, ngayon na nakakalamang ang mga taga San Jacinto, 31-26. And let's take a look at the highlights of the quarter. Ayan, partner, easy 2 shots or 2-point shot. At yung mga 3 points for Team San Jacinto, no? Partner, pag ito, mga 3-point shot na yan for Team San Jacinto, pag mga pumasok yan, partner, this will be big for Team San Fernando. No, because on their last game against Team Montreal, itong mga taga San Jacinto, medyo struggling sila a bit on the 3-point country. But right now, hindi, pumapasok yung mga 3 points nila. So that's big. Pag hindi ma-contain yan ng mga taga San Fernando. So again, courtesy of Matos and Almiña, and of course pati itong si Nico Hamila, partner. Tama. And yun ang mga kailangan nilang bantayan for San Fernando. Ngayon nga na ibang level ang performance nitong si Mark Lester Matos comparing to his previous games. Iba talaga yung nararamdaman nating energy Partner. mula sa kanya. At may 12 points na siya dito, at sa kabila si Jonel Bauson ay may 10 points. Alright, and here we go now. Hamila at the top of the key, working it against Anabe. Binigay sa corner kay Dainla. Dainla almost making that one. But we have a foul here underneath the basket. Edson Bonbay Manlapas. So tinawagan si Bombay Manlapas doon ng kanyang unang personal foul. The ball will stay with San Jacinto.
Laila. De La Cruz trying to find an opening. At ayun, but the shot medyo malakas. Aspe to Anabe. Almost. That went in and out. At ayan, naagaw muli ng mga taga San Fernando ang bola. Now it's Dazzle Paul Aspe getting a bump and the foul from Laila. Gandang galaw, partner, from Aspe. Kita mo yun, absorb the contact at talagang hinahanap niya yung contact doon. Yan ang mahirap kay Aspe. Galing sa veteran transition. move, Transition, pagka nandito na siya sa my paint, he will slow it down with that Pinoy step and get a bump. And he can create a shot for his own or make a pass. Yun Yes, ang partner. talagang Signature niya. And of course, dito, platoon substitution, partner. Pinasok na itong mga starters ng Team San Jacinto. And Aspe not making the bonus shot. And Kenneth Sabio called for a traveling violation. Good call on the part of referee Roger Obina. Sabi yun. Madalas tawagan si Kenneth Sabio ng mga ganong traveling. Naalala ko din sa last Oo. game nila, yung kagabi, against Monreal. So ito, balik sa 2-3 zone. Itong mga taga San Jacinto dito. Tingnan natin ang play na gagawin itong mga taga San Fernando. Aspe is open for 3. Malakas. Nandun ang kanyang malaking mama na si Bauson. But medyo mali yung angulo ng pabandang tirang yon. At ayan, naagaw muli nitong si Dazzle Paul Aspe ang bola. Tumatakbo ng matulin against Hamila. And he gets fouled. Sa foul na Nico Hamila. Pero he was complaining to the referee na inaano daw yung ina-extend ni Aspe yung kanyang arm. At ayan na naman ang lambingan sa loob. Hagad. Will be called for another foul here. Kontra dito kay Bombay Malapas. Tatlo na yan for Reggie Hagad, partner. Oo. And dito, nakita natin si Sir Jojo Belen going to the review center to take a better look sa mga pangyayari doon sa ilalim kanina involving itong si Hagad at saka si Bombay Manlapas. As we take a look at our coaching staff ng San Jacinto trying to communicate with our referee na si Roger Obina. At ito, tinitingnan nila. Ayan, Kung sige. ano ang final na call, partner, on that last sequence. Ang gitgitan ito ni Manlapas at ito ni Reggie Hagad. Pero nakakalamang pa rin dito ang San Jacinto, 31-28. Lamang po ng tatlo. Itong mga visiting team na San Jacinto. Although siguro mga ilang kilometers lang away ang distansya nitong dalawang bayan na to. So yun, tama naman yung call na ni referee Ariel Bermeo. Kaya now it's Bombay Manlapas nasa free throw line ngayon. Ayan, pasok na pasok ang tira ni Manlapas. And once again, we say hello to Angelica Neri and sa anak niya na si Zaira Sanica Manlapas. And of course, the whole Manlapas family. Pasok yung pangalawang tira pa rin. Itong si Bombay Manlapas. So it's just a 1-point lead by San Jacinto. Aaron Pohol
to Dazzle Paul Aspe. Binigay kay Anabe. Open for three. Bang! There goes the first lead of San Fernando. 33-31. Courtesy of Anabe. Good shot on the part of Anabe. Ito na naman yung cutter play. Sasagot sana doon itong si Kenneth Sabio. Pero malakas yung kanyang tira. At balik ang bola sa mga taga San Fernando. So let's see kung gaano magiging ka-effective itong pinagsasabay yung dalawang guards. Yes, two-guard Two-point combination guards, actually, oo. for team San Fernando. Aspe and Anabe. Ayan na naman si Anabe! Wala. Last touch. That's last touch on Bombay Manlapas on that play. So it will be San Jacinto's basketball. They will try to even the score or even get the lead back sa kanilang koponan. So, Matos to Kenneth Sabio. Balik kay Matos. Tumira lang long three. Boom! Ayun. Balik sa San Jacinto. Ang kalamangan 34-33. So, talaga maganda ang pinapakita dito ni Clester Matos dito sa game na ito. Oo, mas aggressive siya ngayon to score. Nel Mauson to Anabe. Back to Dazzle Paul Aspe. Nabitawan ng bola. Mapupunta ang possession sa mga naka-purple. Nakupuna ng San Jacinto. Hamila at the top of the key. Nice little runner. Good shot Wala on that dito. play. But again, yun kasi, anticipate ni Aaron Puhol, partner, yung defensive stops na yon. Kala niya kaya niyang steal eh. Oh. Nice dish. Back the shot. Nandun pa rin. Oh, second chance opportunity for Bauson. Also failed. Oh, what a love pass. Beautiful connection. Matos and Almiñe doing the work for San Jacinto. That's the Annunciation Panthers connection, partner. Tama. Para dito sa dalawa, Aaron Puhol. That's a miss on Aaron Puhol. Lamang na po dito ng 5 ang mga taga San Jacinto. Kanina lumamang na ang mga taga San Fernando ng 2 puntos. 33-31. And now it's Clester Matos once again. Shooting from the corner! Nako! Grabe! Pinapakitaan tayo nitong Mark Clester Matos. Nakulangan ba kayo sa mga previous games ko? Eto, papasobrahan ko pa. Grabe ang linalaro dito ni Lester Matos. 33-41. Abante po dito ang mga taga San Jacinto. So, kung ikaw yung coach ng San Fernando, ano yung magiging pang-counter mo dito? Ito, partner, kung ako kaya naman nitong San Fernando mag-tao-tao, partner. Kasi andyan naman si Anabe to control Matos and Aspe din. So, kung ako, I will adjust on my defense, partner. I will go to man-to-man. From there, titingnan ko kung ano yung magiging resulta. And of course, pag may mga ganon, man-to-man will be a good help for them. And also, of course, kailangan may mga help side dyan. Para yung mga big man naman ay mabantayan itong mga big man itong mga taga San Fernando. So, adjust sila sa depensa. Or even, they can go to 1-2-2 on that Pwede. on that defense. Pero kung ito, kaya naman sa tao-tao, for me, that's the better option. Oo, tao-tao para makita natin kung ano talaga yung gagawin natin. And we'll adjust after that. Okay, Aaron Puhol now to Aspe. Pinapaikot ang bola. Aspe penetrates, gets fouled, and gets the continuation. Wala dito kay Hamila. No, it's Gigantoka who was called for that one. That's the third foul on Gigantoka, partner. This will be a problem for Team San Jacinto kasi nga yung dalawang big man nila, the likes of Reggie Haggard and also
itong si Gigantoka ay may tigtatlo ng foul. Oo. Second quarter pa lang, partner. So masakit yan on the part of San Jacinto. Dahil yung mga vital players nila is in the foul trouble as early as now. Now it's Matos who has been the trouble for San Fernando. Nailing, I guess, 3 or 4 to 5 3-pointers. Hamila missing. Battling for the rebound. Now it's Aaron Puhol with a finish. So dalawang malaking mama ang nagbanggaan ng bahagya, ano? And good pass on the part of Aspe. Kay And Puhol. good job on the part of Aaron Puhol. Alminye fires a 3, wala. And Hamila. Foul number 12, Aaron Puhol. First personal foul, second team foul. That's the first foul on Aaron Puhol. And Hamila will be shooting 2 free throws here. 41-38. Tatlo lang po ang lamang nitong mga taga San Jacinto. Hamila, napaka lambot din ang shooting. Soft touch itong soft si touch, oo, tama. Hamila. Mayroon na siya ditong 9 points, partner. The second free throw is short. Nabati natin itong si Nico Hamila. Yan ang problema pag binabate eh. But right now it's Aspe delivering the goodies for San Fernando. Aaron Puhol this time still nakabalik pa rin sa kanyang possession. Russell Paul Aspe penetrates, binigay sa ilalim kay Jomar Puhol, missing it. And now it's Mark Lester Matos, binigay kay Mark Brian Alvinye na hindi naman pinahiya ang kanyang maliit na kakampi with that high-flying stunt. 14 seconds. So, 14 seconds on the shot clock. Aaron Puhol to Jomar, wala. Ayan na po the big rebound ito si Alminya. Bilis ang tumatakbo at inihatid ang bola sa ring. Wala man lang stop partner on the part of Team San Fernando on that play. That's a San Jacinto delivery for you. At Aaron Puhol, na-foul nitong si number 28 na si Wingmart Barun. Nagkaroon ng konting run dito yung mga taga San Yes, Jacinto, coach. partner. Because of that last 2 play, nito na kay Brian Alminye. Sino yung panganay sa mga Puhol? Si Marjo. Marjo yung tinanong ko kanina si Aaron Puhol, no? Oo. Kuya daw itong si Marjo, tapos ang sunod itong si Jomar, tapos ikatlo siya. Tapos yung ika-4, yung bunso, si Cyrus Puhol. So silang 4. So we haven't seen Cyrus Puhol in action yet. So, Pero bibihira yan, partner, sa Oo. isang pamilya, no? Halos lahat talagang sa basketball mahilig. Oops, merong foul doon. Reyes gets fouled. Maganda sana kung pati yung father nila naglalaro pa, no? Oo, first 5 kagad, no? First 5. So, Ako naman sa amin, naglalaro pa rin naman ako. Dalawa mong anak yung naman. dalawa kong binata, nakaka-team ko. Minsan nakakalaban ko pa. oo. So, eto, 2 free throws for Rehoso on that jumper. Foul doon si Aaron Puhol. And Rehuso, Ito, very din to, partner. Coming off the bench itong si Rehuso. very steady din Very siya. steady for Team Oo. San Jacinto. Very reliable, shooting those mid-range jumpers and those 3-point shots. Meron din talagang magandang shooting itong si Rehuso. Team ball violation. 15 seconds to shoot. 3 minutes, 31 seconds natitira. Aspe. Marjo Puhol sa corner.
hitting another 3. Itong si Carlo Montales. Second 3 points si Carlo Montales at meron na itong 8 points dito sa ating game. And again, balik sa 1-2-2 defense itong mga taga San Fernando. Tingnan natin kung anong gagawin ng mga taga San Jacinto dito. Rehuso in traffic. Almiñe finds number 77, De La Cruz. Hitting it from the top of the key. Speaking of steady, partner, isa din to na very steady for Team San Jacinto. Oops, that's a foul. So after shooting a 3, nag-commit naman ng foul itong si Ivan De La Cruz. Penalty na. So mabibigyan ng dalawang free throws itong si Carlo Montales. Missed yung unang attempt. This is just a 9-point lead for San Jacinto and make it 8. So ipinasok si number 7, Brett Nicolas for Aaron Puhol for San Fernando. Now it's Almiñe acting as the point guard for San Jacinto. Almiñe to De La Cruz. Give and go play. Wala. Hindi na i-orchestrate na maayos pero nasa kanila pa rin ang bola. Rehuso will penetrate. Kicks it out to De La Cruz. De La Cruz down the lane. Gets fouled. That's on Marjo Puhol. That's the first personal foul of Marjo Puhol on this game. So hindi pa rin maka-establish talaga dito yung San Fernando. Oo, partner. You know. Laging may sagot itong San Jacinto, partner, dun sa ginagawang plays nitong San Fernando din. Tama. So that's a basket for Eva De La Cruz. So pasok ang dalawang free throws itong si Ivan De La Cruz. So parang kung sa boxing ang nagko-control pa rin ng laro ay itong San Jacinto. At balik sa 10 ang kanilang kalamangan. Aspe. Marjon Puhol to the corner. To Brett Nicolas, who was called for a traveling. So malamig pa itong si Brett Nicolas coming off the bench. That's another turnover on the part of San Fernando. They average 11 turnovers per game, partner. So 10-point lead now as we get ourselves to the 2-minute mark nitong ating second quarter. At ayun, traveling after traveling. This time, ang tinawagan naman si Rehuso ng San Jacinto. At mukhang mayroon pang foul. Foul ba yun? Technical foul. Oh, si Almiñe ang tinawagan doon. Itong ating referee niya si Roger or make it Ariel Bermeo. Oh, and also Carlo Montales, technical foul. So double technical dito sa dalawang ito. Aspe. Diretso. Missed. Nice transition play for San Jacinto. Bilis. Hindi ko masabayan, partner. That's a foul on Nicolas on that play, partner. So that's a first personal foul. And mapupunta again itong si Evan De La Cruz sa free throw line. So magandang pasahan ang nangyari doon for team San Jacinto. Mintis ang unang tira. Itong si Ivan De La Cruz mula sa linya. Pasok ang pangalawa. 6 points na ito coming off the bench. Ito si Evan De La Cruz. At matagal-tagal, partner, na nauupo yung mga starters nitong Team San Jacinto because of that fouls they committed. So yan, magiging factor din dito. Isa din factor yan, partner, because of this physicality nga ng dalawang kupunan na ito. Pero for San Fernando, they should capitalize on the situation na hindi yung mga starters ang nandito sa loob. Yes, partner. Aspe.
Magandang pasahan. And the shot will not count. It will not go in, but Bauson will be awarded 2 free throws here. It's the second foul on Barun. Wimak Barun. Ayan, patuloy pa rin ang pinapakitang magandang shooting touch nitong si Jonel Bauson sa free throw line. There you go, perfect mula sa free throw line itong si Jonel Bauson. 45 ang kanilang score. At tinahabol pa rin nila ang San Jacinto with a score of 54. Corner shot, short. Now Aspe with the ball. At ayan, Jonel Bauson finishing, flying high in the sky, and lays it up and in for San Fernando. Ayan naman, another one. This time it's Montales. Nice finish for mga taga San Jacinto. Oh, Carlo nice. Montales. But again, a good mini run on the part of team San Fernando. Courtesy of first, itong si Bauson at itong si Montales. Oo, Bauson hitting those 2 free throws and then lumipad para sa 2-pointer na yon. So, 4 na puntos in a short period of time. Yes, Plus partner. itong si Montales. And sabi mo nga, dapat i-capitalize ito no, ng mga taga San Fernando. Sabi Tama, ko nga, oo. because of Oo. the foul troubles na nandito for team San Jacinto. Itong si Reggie Haggard may 3 ng foul. Roel Gigantoco may 3. Kenneth Sabio may 2, partner. So, this will be a big factor dito. But again, binalik na itong si Mark Lester Matos. Against Dazzle Paul Aspe. Tumira na naman ng 3. Short this time. At eto, tumatakbo na naman ang mga taga San Fernando. Bauson, lumipad, umiscore! Walang nagawa doon ang depensa ni Rejoso. 14 points itong si Bauson dito. At naagaw pa nitong si Jomar Puhol ang bola. Now Aspe, nakita na nasa unahan si Carlo Montales for the finish. At ayan, 1 point lead na lang. Ang kanina ay halos 1 dosena para dito sa San Jacinto. Hamila at the top of the key against Puhol. Corner shot kay Rejoso is good! That's a 3. Pamatay sunog. Aspe! Trying to beat the clock. Itong si Dazzle Paul Aspe. And as we end our second quarter action, meron lang pong 4 na lamang itong San Jacinto kontra dito sa San Fernando. 57-53. Ang napaka-exciting na ball game na ito, Ako Bicol Cup Masbate District 1 elimination ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Tatabang na, kasurog pa. Ako po si Kapa Morgan, kasama ang aking masipag na kapartner dito, Coach Paul Sepe. Kami po ay magbe-break muna and of course, kami po ay magbabalik. Diyan lamang po kayo.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Dinat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Kagaya po ng ini-expect natin na isang intense ball game, ay ito nga po talaga ang nararamdaman natin ngayon dito, ang nasasaksiyan natin dito sa loob ng Tito R. Espinosa Sports Center dito po sa bayan ng San Fernando. Laban po ng top teams na San Jacinto at San Fernando. And well, bago tayo magpatuloy, pasadahan muna natin, Coach Paul, ang ating halftime statistics. Yes, partner, for our halftime stats, no? For both teams, San Fernando and San Jacinto, bench scoring 16-7 lamang dito ang mga taga San Jacinto because nga of this foul trouble, mas napaagang bunutin nitong coach ng San Jacinto itong mga bench players niya, 16-7, no? Pero maganda naman. Oo, maganda naman yung naging resulta. Points in the paint, we have 30 for Team San Fernando and 18 lang dito sa mga taga San Jacinto because of the presence of Bauson, ito ni Puhol, partner. And of course, because of wala doon yung presence ng mga bigs nitong Team San Jacinto because of foul trouble, no? Turnovers, almost pareho lang, partner, 8 kontra Sham. So, yan, medyo manageable pa yan for both teams. Fast break points, 28 kontra sa 15 lang na ginawa nitong mga taga San Jacinto. Maganda ang pinapakita nito ni Dazzle Paul Aspe on distributing the ball on that fast break points, fast break opportunity, partner. Yung mga mini runs nila, dito talaga sila kumana sa mga partner, fast break points na yan. And of course, second chance points, 2 kontra sa 5. So again, very evident kasi sabi nga natin, yung mga guards nitong Team San Jacinto, ano sila? They are rebounding guards, no, in the likes of Alminie. So titingnan natin kung ano pa yung magiging adjustments. But right now, dikit na dikit itong laban natin. This is a seesaw battle also for these two good teams. So titingnan natin kung anong magiging adjustments sila comes the second half. So makakabawi ba ang San Jacinto sa upset loss nila kagabi against Montreal, or magtutuloy-tuloy ang panalo nitong mga taga San Fernando at makukuha ang top spot dito sa ating Distrito 1? Yes, yan ang masasagot ng ating second and final half ng ating ball game. Aspe now directing the play. At ayan, inantay si Jomar Pohol na that's a nice, almost a dunk there from at the other end of the floor. It's Matos and Alminia connection once again. And Aspe missing a 3-point shot. Now Matos tumatakbo ng matulin. Behind the back pass. Now it's Kenneth Sabio. Balik kay Alminia. Almost a back-to-back bucket for Alminia. Now it's Aspe. Binigay sa ilalim kay Montales. Montales missing. And now Matos to Kenneth Sabio. Wala yung tira. Corner 3, Kapos. Rebound, Pohol. Marjo, and now it's Dazzle Paul Aspe all alone. Pero nandun, doing a good trail job itong si Montales and cleaning up the mess. That's a good pass on Dazzle Paul Aspe. And partner, ito na. Naka-steal pa dito si Jomar Pohol. And ayan, nice dish once again from Dazzle Paul Aspe. At maganda dahil masipag talaga itong si Carlo Montales sa laro. It's just a 2-point lead now. Kenneth Sabio sizing the defense. Tumira ng long 3. Kapos. Naagaw ni Alminia. Nakuha ang rebound. But he gets called for a traveling violation. Sayang yun na Alminia. Second chance for Team San Jacinto sana. Patira na siya doon, partner eh. Tama eh. Medyo nailang lang siya on that sequence. Aspe with that slow step. Passing it off with a bounce pass to Boston, pero wala. Eto na, tumatakbo. Hamila. Binigay kay almost making that 3-point shot once again is Mark Lester Matos. Kaya lang medyo napalakas niya ng konti yung kanyang tira. And now, it's San Fernando's basketball. Yes, partner. Ayun na nga.
At itong si Bauson, ini-instruct nitong si Aspe sa dapat daw sa taas niya ipasa. Medyo mababa yung pasa kanina ni Aspe. Okay, so let's see kung anong magiging adjustments nitong si Dazzle Paul Aspe. We know that he's a very intelligent player, kaya yun, bumawi ka agad siya doon. That's a 6-0 run na ginagawa nitong mga taga San Fernando dito. Tabla tayo, mga kasurog. 59 all. At ayan, tumatakbo na naman ang mga taga San Fernando. And Junel Bauson gets fouled in mid-air and gets the continuation. So he will be awarded a bonus shot here. At ayan, sino na foul doon? Si Hamila? Ito. Sandali at mayroong basket counts on that layup nito ni Junel Bauson. So may konting kalituhan lang doon, partner, kasi sabi nung San Jacinto timeout kami, but again yung signal pala pag bumasket sa kata timeout. Oo. So completing the 3-point play opportunity is Junel Bauson. At yan na nga ang timeout hinaantay or itinawag ng mga taga San Jacinto. Right now, we have a report mula kay Miss Mabel Echegoyan. Miss Mabel, please come in. Kapa Morgan and Coach Paul, go for the win. Ito pa rin ang mindset ng Team San Fernando sa kanilang laban kontra sa Team San Jacinto. Marami umanong ginagawang adjustment ngayon ang Team San Fernando, lalo na't may malalaking players ang Team San Jacinto, mabibilis at may shooting sa labas. Susubukan umano nilang talunin ang Team San Jacinto para mapanatili ang kanilang winning streak. On the other hand, Team San Jacinto is determined to have another win tonight from their upset game last night, kaya ginagawa umano nila ang lahat, lalo na sa depensa. Asahan pa umano ang mga 3-point shots at bilis ng mga players sa laro. Sa ngayon, intense ang labanan ng dalawang kupunan at malakas ang hiyawan ng kanilang mga taga-suporta. And that's the latest dito sa courtside. Back to the panel. Ito, thank you Miss Mabel for that report. No? So Reggie Hagad, nag-contribute na din dito. First 2 points si Reggie Hagad on that play, partner, on the miss of Kenneth Sabio. So that's a second opportunity on that play for Reggie Hagad. There's a traveling violation. Sayang yun for Mark Alminye. So balik ang bola sa mga taga San Fernando. Bauson fakes a 3. Carlo Montales fires and hits! Grabe, ito si Carlo Montales din. Apat na dito ang kalamangan ng mga taga San Fernando. And Kenneth Sabio losing the ball sa baseline. Kaya ito na naman, nasa mga taga San Fernando ang bola. Carlo Montales after a pass from Dazzle Paul Aspe. Now Aspe is looking for an open man. Diving is Marjo Pohol. Substitution. Grabe yung intensity talaga ng laro. Ito, balik ang bola sa mga taga San Jacinto. Apat lang to, partner. Ito. Dito natin masusubukan itong mga taga San Jacinto kung sanay ba sila na nalalamangan sila. Tama. De La Cruz penetrates. Binigay kay Hagad ang bola pero muntik ng maagaw. At yan, nagkabuhol ang dalawang malaking mama sa ilalim. It's Jomar Pohol at itong si Hagad. Ayan, sabi ni Dazzle Paul, kalma lang, kalma lang. Ito. So maganda. Maganda ang away, partner. Oh, Evan De La Cruz inbounding the ball. Matos. Dribbling with his left. Binigay kay De La Cruz. He lost the ball.
Matos almost making that shot to beat the clock. Aspe battling for the rebound. Nakuha ni Bausan ang bola. And now, nasa midcourt section tayo. Jomar Pohol to the cutting. Marjo Pohol. Loose ball once again. At merong foul na itatawag dito. I think it's on Jomar Pohol. Nasa third foul, partner. Oo, third foul also on so delikado din si Jomar Jomar Pohol. Pohol. Oo. Dahil tatlo na rin yung kanyang foul. With 5 minutes and 24 seconds remaining sa ating ball game. Substitution number 12, Team San Fernando. Ito, papalitan siya, partner, ng kapatid niya na si Aaron Pohol. So balik si Aaron Pohol dito. Was doing an equally good job defending and scoring for their team. Ayan na naman ang mga taga San Fernando after that miss from Matos is Marjon Pohol finishing with a right hand. Almiñe fakes. Kicks it out to De La Cruz. Wala. De La Cruz once again. Binigay kay Almiñe. Almiñe now sizing the defense of Pohol. Aaron and hits a jumper. Good shot on the part of Brian Almiñe. At mayroon na siya dito 15 points, partner, dito sa ating game. Maganda talaga ang contribution itong si Almiñe. Matos gets fouled after that steal sa pasa ni Dazzle Paul Aspe. Very characteristics for Aspe, partner, on that turnover, no? Tama, kasi bihira mangyari yan sa Dazzle Paul Aspe, yung mga ganong error. Meanwhile, Matos missing from the free throw line. Pasok ang pangalawang tira. 19 points itong si Matos dito sa ating ball game. It's just a 3-point lead now for San Fernando. Montales nagdi-dribble, lulusot, titira, i-score! Number 23, Carlo Montales. Grabe itong si Carlo Montales. And ito ang kasurog player of the game on their last game, partner, itong si Carlo Montales. Tama. Now Matos giving it to Hagad. Hagad. 14 seconds. Agaw na foul, and now it will be San Fernando's basketball. 3:37 ang nalalabi po sa ating third quarter action. There's a second foul on Matos. And Kapa Morgan here and Coach Paul Sepe, happy to serve you on this beautiful Monday evening. Ito, abante ng 5. Itong mga taga San Fernando. So, balik sa 2-3 zone itong mga taga San Jacinto. Aspe still can't hit mula sa 3-point territory. Now Rehuso bringing the ball down. Kicks it out to the corner kay De La Cruz. De La Cruz inching a little closer. And wala, pero nandun si Almiñe. Good to clean effort. up the mess. Aspe finds Montales, but that's a very difficult shot for Montales. Now Marjo missing. Aspe double team. One man down. It's Almiñe. And there's a foul. So out of bounds lang ata, partner, yung Out tinawag. of bounds lang ba? Oo. Okay. So walang tinawag na foul. 8 seconds to shoot. Muntik na doon si Mark Brian Almiñe. Oo nga eh.
8 seconds to shoot. Dazzle Paul, bigay kay Marjon. Marjon tumira ng 3. Almost making it. Nandun ang kanyang kapatid na si Aaron to save the day. Wala na magagawa si Reggie Haga doon, partner. 3 na ang foul niya. So, talagang ito ang kinapitalize yun ni Aaron Pohol on that play. Tama. 6-point lead. Mabigat 5. Alminye. Sizing the defense of Aaron Pohol. Tumira ng 3. Wala. Nakuha ngayon ng mga taga San Fernando ang bola. Tumatakbo ng matulin ang mga Pohol brothers. And finishing with the left hand using the board is Aaron Pohol. Back-to-back buckets for this big guy. Goal contribution ito ni Aaron Pohol. Pasok din ang tira mula sa 3 nitong si Nico Hamila. May sagot naman si Nico Hamila on the other end. So pamatay sunog yun, partner, for Nico Hamila. Indeed. Mauson. Gonzalez to Aaron. This time, missing. Ito na si Alminye. Gets the continuation. So that one will count for Brian Alminye. That's the second personal foul of Marjo Pohol in our game. So look at that drive. That's an end one, partner. So continuation on the part of Alminye. So that's a wise decision on the part of Alminye. Na kahit nandun yung depensa sa unahan niya and he was fouled, talagang nandun yung presence of mind to try and hit the ring. Ito ka, kumakatok na naman sa pintuan itong mga taga San Jacinto. Tama ka dyan, partner. So, 2 na lang, partner, ang hinahabol dito. At magiging isa yan kung maipapasok ni Brian Alminye yung kanyang free throw. Oo, yung bonus shot. At 1:29 remaining sa ating third quarter. At ayan, buhay na buhay po ang mga tao dito sa loob ng Coliseum. At mostly sa mga tao na nandito ay mga taga San Fernando. Pero di natin alam dahil malapit lang din naman ang San Jacinto dito. Kaya siguro 50-50 ano. Yes, partner. Kanina na-interview yung mayor ng San Jacinto na si Mayor Dr. Francisco Altarejos. And once again, we say happy birthday sa ating Commissioner, Com Lloyd Rivera. Happy birthday! Happy birthday po, Com Lloyd. From all of us here, magmula sa mga drivers, sa mga strikers, sa mga CSR, sa committee, and us here sa panel, and of course the referees, mga kasama natin. Gonzalez, almost making that one. Rebound ni Hagad. Hamila, nakita na nasa unahan. Ito ang kanyang kakampi, number 15 guy. And that's Esparago. At balik dito ang kalamangan sa mga taga San Jacinto, partner. Oo. Lamang na naman ang mga taga San Jacinto. Oh. Aaron gets fouled. Ito, clear yan kay Ivan de la Cruz. Third personal foul, third team foul. Again, that's the third foul of Evan de la Cruz, partner. So tatlo na ang may tatlong foul for team ng San Jacinto. And Aaron Pohol missing the first free throw. Eto, pang tabla. Titingnan natin kung maipapasok niya. Missed pa rin. Rebound de la Cruz. May chance dito ang mga taga San Jacinto na mas namadagdagan pa ang kanilang lamang. Sabi ni Rehuso sandali, ayos natin. Hamila is open for 3. Wala, rebound. Aspe. Bauson finishes with the right hand. How can you stop that, partner? Kasi 6'3" guy running down the floor. Rehuso drops it down to Hagad, and Hagad finishing good. 5 seconds remaining. Aspe kicks it out pero naagaw. At yun,
ibinalibak ang bola nitong si De La Cruz. At the end of the third quarter, labang po ang mga taga San Jacinto at nakabalik sila dito, partner, because of that place na talagang pinag-igihan na mabuti ang opensa nitong mga taga San Jacinto. And of course, maganda yung depensa din yung pinakita. But again, they're playing yung mga players nila in a trouble, partner, and the likes of Reggie Haga, dito si Roel Gigantoca, and ito si Evan De La Cruz. But again, maganda yung adjustment ng coaches itong San Jacinto. That's why nakabalik sila dito sa ating laro. Good analysis, Coach Paul Sepe. And now, we're taking a look at some of the highlights ng nakaraang quarter as we get ourselves ready for the fourth and final quarter of this very intense game ng mga taga San Fernando at ng mga taga San Jacinto. Dito pa rin po yan sa napakagandang island of Ticao. Sad to say, this is our last day dito. And tomorrow, balik tayo sa mainland. Masbate. Oo. So, talagang itinitreasure din naman po natin yung stay namin dito sa Ticao Island with these teams, with these people, kapwa natin mga Bicolano dito sa Ticao Island, Masbate. What an experience we had here. And right now, still experiencing it with this beautiful game. 14 seconds. Aspe. Well, mali ang napasahan. Now it's Rehuso, pulls up for a jumper. Wala. Aspe. At ayan, daktak yan! Yun! Pampabuhay ng dugo para sa mga taga San Fernando. At balik ang kalamangan sa San Fernando. Tingnan natin kung yung dunk ba yun ni Junel Bauson ay mabubuhayan itong mga players ng San Fernando. At mababalik sa kanila ang kalamangan. At Mintes yung 3-point shot attempt nisong si Almiñe. Ito na si Aspe. Orchestrating the play. Montales is open for 3. Wala. Na-rebound ngayon nitong si Gigantoca. Rehuso na, tumatakbo. Gusto sanang ipasa kay Almiñe pero nakuha pa rin ni Almiñe ang bola after that deflection. Balik kay Almiñe ang bola. Open for 3. Pasok yan! 79-77. Lamang na ng dalawa. Maaksyon ang unang mga minuto nitong ating fourth and final quarter. Sa turnover na part of Team San Fernando. At ito, partner, leading scorers natin after that third quarter. Itong si Carlo Montales, 22 points. Jonel Bauson, 21 points. Itong si Aspe, 9 points at may 9 assists. At sa kabila, itong si Mark Brian Almiñe, 22 big points na, partner, for Team San Jacinto. Ayan, maraming salamat, Coach Paul. Matos. Now to Hagad. Balik kay Matos ang bola. Shaking the defense of Montales. Open for 3 is Kenneth Sabio. And he nails it! So, nagraran na naman dito ang mga taga San Jacinto, partner. Yes, partner. And ito, sabi ko nga, pag maganda ang shooting nitong San Jacinto beyond the arc, ay talagang may posibilidad na sila ang manalo dito. Nahirapan sa ilalim si Jomar Pahol. Now, tumatakbo na naman ang mga taga San Jacinto. Nice defense on the part of Dazzle Paul Aspe. Hagad gets blocked by Carlo Montales. Hiyawan ng mga tao dito. Sa last play na yon, defensive stop para dito sa mga taga San Fernando. Kailangan na nila dito makabawi. They are now being led by a 5-point lead. Aspe, bumigay ng 3. Wala pa rin. Medyo maalat si Aspe sa 3 points. Pero good defense on the part of Dazzle Paul Aspe. Now it's Bauson. Ipinomba sa ere at ipinasa kay Marjon Puhol. Nice finish. 3 po ang lamang. Ito, nabuhayan yung crowd.
There's a foul. That's the fourth foul, partner, of Jomar Puhol dito. Jomar Puhol. Fourth personal foul. First team foul. Warning for exclusion. Number 15. Substitution. Ito, pansinin ko nga, partner, yung sinasabi ko kanina, itong 3-point shooting ng dalawang kupunan, no? For Team San Fernando, 19% lang sila, but for Team San Jacinto, 35% on that 3-point. Dagdagan pa yan ni Mark Brian Almiña. Yun ang sinasabi ko nga, partner, those 3-point shots talagang nagkukonekta para dito sa San Jacinto. Sa halftime kanina, itong si Matos and Almiña practicing those shots, and now it is taking effect. 14 seconds. Aspe will try his own version. Wala pa rin. Marjan Puhol trying to dish it to Jonel Bauson sa ilalim. And good recognition ng Reggie Hagad na nandun sa katabi niya si Bauson. Kasi kung nasalo yun ni Bauson, easy 2 points naman yun for Jonel Bauson. Yes. Bauson scoring underneath. Kenneth Sabio was hammered in mid-air by Aaron Puhol. Third personal foul. Second team foul. Asa yun, may konting kulay itong si Carlo Montales at ito si Mark Almiña. Let's see kung makokontrol ang mga batang yan. Mintis yung unang tira ni Kenneth Sabio. At again, nabante pa rin sila dito ng 4 with 6 minutes and 7 seconds remaining. Pasok ang pangalawa. Substitution. Number 5. Team San Fernando. Kenneth Sabio, mayroon na ding 7 points dito sa ating game. So ayan na naman, partner, yung speedster nitong mga taga San Jacinto. There's a foul away from the ball. Cyrus Puhol and itong si Hagad nagkabuhol-buhol. And that's the fourth foul of Reggie Hagad. We say hello sa mga taga-interior San Jacinto, sa baryo, San Jacinto. Ayan, sa baryo. Mark Brian Almiña. Good luck. Okay, from Kevin Menes. Aaron Puhol to Aspe. Aspe! Nice dish! Sa ilalim at nakakuha pa ng foul dito. Etong si Marjo Puhol. Ay, wala naman ba? Wala bang tawag yung referee? Sabi ko, meron eh. Oo, meron, partner. At hindi natin marinig because nga etong mga fans dito. Kasi ng mga tao dito. And now it's just a 3-point lead by San Jacinto. Sayang yon. Ito na, Almiña ang may hawak na ng bola. Trying the defense of Cyrus Puhol. Sabio! At ayan, nagkakainitan ang mga people dito. Cyrus Puhol kontra dito kay Mark Brian Almiña. At ito, but again, pasok yung 3 points doon ni Kenneth Sabio. Let's see kung ano magiging desisyon ng itong mga referees natin. We have Roger Obina, Ariel Bermeo, and Bonaning Chumachera with the little help of our Sir Jojo Bilen and Edgar Paraon nasa review center. So titingnan natin kung ano yung final
Ganun po ka-intense ang laban. Oo. So, kanina, ang kagit-gitan nito ni Almiña is itong si Carlo Montales. Ngayon naman, ito na yung nakakaba. Pero very unlikely naman kay Almiña. Oo, very unlikely, partner. Nakikita naman natin na mabait itong batang to eh. So, let's see. Baka natin trigger lang siya dahil sa intensity ng laro ng depensa. So, basket counts yung triple si Kenneth Sabio at mayroon pang naitawag na foul. At balik ang bola sa mga taga San Jacinto. Cyrus Bull, first personal foul, 13 foul. 14 seconds to shoot. So 14 seconds to shoot. Same ball, sabi ni referee Bunalong Chumachera. Dahil natapik yun ni Aaron Puhol, ang pasa yun para sana kay Gigantoka sa ilalim. At ayan, lambingan na naman. Hamila kontra dito kay Marjon Puhol. Papapatayo tayo dito, partner, dahil sa sobrang intense ng laban. Double foul. Foul number 0, San Jacinto Nico Hamila. Fourth personal foul, warning for exclusion. Number 20, Marjon Puhol. Third personal foul. Ayan, depensa lang tayo ng maayos. 14 seconds to shoot. Tira mula sa corner for Almiña, wala. Rebound, Cyrus Puhol. Now Aspe bringing the ball down for San Fernando. Ayan! Naulit yung kanina, pero this time, ganun pa rin. Hindi pa rin tapos nitong si Matos. Ang assignment, Cyrus Puhol. Wala. Open na open siya doon. Ito. Sabio is also open for 3. Kapos! Medyo minadali, partner, for Team San Jacinto. Yung possession na iyon. Aspe to Cyrus Puhol. And he gets fouled. Si Matos lang tatawagan ata ng foul dito. Ayun na nga. Sa third foul on Matos. 4 minutes 42 seconds lang po ang nalalabi dito sa laro natin. 6 na puntos ang kalamangan. Cyrus Puhol missing the free throw. Napaka-crucial na mga free throws na ito. Kailangan maipasok nila kung gusto nilang makahabol at magkaroon ng chance na maipanalo itong larong ito. Pasok yung pangalawang tira. Live substitution. Anabe lalabas kontra kay Cyrus, or I mean for Cyrus Puhol. Kenneth Sabio. Sasalubungin itong si Marjon Puhol. Sabio to the corner. Almiña gets blocked. Rebound. Bauson. Dazzle Paul Aspe bringing the ball down for San Fernando. Binigay sa corner kay Marjo. At the intention, I think, was to lob it to Junel Bauson. Yes, partner. So good stop sana on their part dito. Block from Aspe dito kay Almiña on that 3-pointer. But again, turnover on the part of Marjo Puhol on that sequence naman sa kabila. Tama. So yun nga, sabi ko, ito mga turnovers na ito, pag nag-file up yan for both teams, medyo masakit yan, no? And again, dito, lamang po ang mga taga San Jacinto with 84-89. So titingnan natin with 4 minutes and 16 seconds kung ano ang mga adjustments dito, partner. Okay, after this timeout, sino ba ang mas may will to win this ball game? At ibinalik na dito si Anabe. Two guards itong gamit itong San Fernando. Dalawang kupunan na nasa unahan. Their rivalry ay natutunghayan natin dito. 14 seconds. Kenneth Sabio to Matos. Matos now, nasa harapan si Anabe. Binigyan ng screen ni Gigantoka. Matos.
Lumapit sa may baseline. Almiñe missing the reverse layup. Now it's Dazzle Paul Aspe crossing over. Anabe fakes. Anabe finds Aspe. Aspe! Wala. Rebound Anabe. Binigay kay Puhol. Aaron! Wala pa rin. Pero makukuha ni Marjo yon. And Marjo hangs in mid-air. And the rebound was for San Jacinto. With Almiñe getting fouled. So penalty. With 3 minutes and 29 seconds remaining, pareho na po yung penalty. Yung dalawang kupunan na yan. Almiñe now. Mag-free throw. Lamang sila po dito ng 5. At ayan, nadagdagan pa. Gawin mo ng 6 ang kanilang kalamangan. At 3 minutes and 29 seconds. Nagkaroon ng maraming opportunities doon yung San Fernando. But I don't know kung ano yung kulang at hindi nila na-convert yun into another 2-pointer. Now Anabe. Ito, zona pa rin pero extended yan, partner. Nice play! Ang bilis. Good pass on Anabe. So sabi ko nga, magaling din itong point guard, no, partner, itong Anabe. He is. Equally good, almost equally good kay Aspe. Yung ginagawa dito ng San Jacinto, talagang ginagamit na yung oras, partner. Nice move, pero yung tira, medyo sablay para kay Kenneth Sabio. Almiñe kicks it out to Kenneth Sabio for 3! Wala! Rebound, nakuha pa rin ng mga naka-purple. Third opportunity. Almiñe finds Sabio. Higantoka. Tomatos, Hamila down low. 1 second. Trying to beat the clock pero sabi ng ating referee, wala. It's a 24-second violation. So 5 lang to, partner, with 2 minutes and 34 seconds remaining. Grabe, partner. Pati yung hininga ko dito talaga. At punong-puno po tayo dito sa Tito R. Espinosa. Open is Anabe! Wala! Rebounds. Matos. Binigay kay Gentoka sa unahan. Nandun si Aspe to defend pero walang nagawa si Aspe doon. Anabe now gets fouled by Almiñe. Foul by number 16, Brian Almiñe. Third personal foul, penalty, Sa third foul, so penalty na din dito. It's a 7-point lead na kailangang matapisan dito ni Anabe. Yes, partner. So 2 minutes and 11 seconds remaining. That's an important free throw, partner, sana, no? Oo, pero medyo malakas yon. And another miss, partner. Another miss. It will hunt you down later, just in case. Hamila handles the ball, protecting it. Now, passes to Almiñe. Almiñe fires a 3. Rebound. Nakuha ni Matos. Pero nakaapak siya sa linya, sabi ni referee Bermeo. But a good effort pa rin, partner, on Lester Matos. So ito, partner, this possession, kailangan dito pumuntos ng mga taga San Fernando. Now it's Anabe. Montales. Balik kay Anabe. 14 to shoot. Aspe will fire. Tapos pa rin. Still missing, partner. Actually, walang naipasok pa dito si Aspe sa kanyang 3-pointers. Oo, pero he can hit those 3-pointers. Pero good job stealing the ball. Kaya lang, malakas yung kanyang pasa for Carlo Montales to catch. Timeout team, San Jacinto. Timeout
dito ang mga taga San Jacinto. With 1 minute and 16 seconds remaining sa ating ball game, partner, 86-93. So 7-point lead, partner. This is very manageable, partner. This is just a 7-point lead. 7-point lead. So 1.16 seconds remaining. Sabi ko nga, may mga opportunities. Sabi mo nga din kanina, may mga opportunities yung San Fernando. Comes the later part of the fourth quarter. Pero on my count, 2 turnover yon, partner, for them. So tingnan natin dito. So balik ang bola sa mga taga San Jacinto. At meron silang chance dito na mas madagdagan pa yung Kalamangan to seal the deal. So ito kailangan nilang pro-measure dito, partner. Kenneth Sabio against Marjo Pohol. Tugi Gantoca, hand off, balik kay Sabio. Now it's Matos. Ito, mismatch, partner. Good. Long 3 for Matos. Malakas. Ayan na. Si Bauson. Ayan, buhay pa po ang mga taga San Fernando dito. 5 puntos lang po ang Kalamangan. Ito, ba't parang there's a foul. And Carlo Montales, so penalty ito. So no need to foul sana. Oo, tama. Partner. Pero let's see kung mahaba pa yung oras naman eh. Let's see kung may papasok ito ni Matos. Who've been struggling from the free throw line since last night. Pero naipasok na yung una. So balik sa 6. And completing the 2 free throws. Balik sa 7 ang lamang. So talagang dito, nakikita natin kung sino ang hari ng Distrito 1. 45 seconds remaining. Aaron Pohol fires a 3. Wala. Junel trying to join the party, pero but may foul, partner, na tinawag dito. Oo, may tawag na foul. Personal foul, penalty. Foul. So kailangan lang ni Bauson na itong 3 free throw at buhay pa dito, partner, itong mga taga San Fernando. Tama. May oras pa. But again, miss on that free throw, partner, itong si Bauson. Bihira siya magbinte sa free throw line eh. I don't know, because maybe because of the pressure na and the fatigue. Pero pasok yung pangalawa. Umalog nga lang. So, balik sa 6 ang Kalamangan. One more. And it went out and in. In and out, rather. 45 seconds remaining. Now it's San Jacinto. Matos. Escaping the double team. The trap. Hagad. Maganda rotation ng bola. Balik kay Alminye. Open na para sa tira, pero he opted to pass. Alminye will fire this one. Boom! That's it. That's it. That's the nail in the coffin. Bauson retaliating, pero I think that's too late for that one. San Jacinto will bag this one in and will bring home this big win against this big team, San Fernando. Grabe, partner, yung laro natin. 92-98 ang ating final score. So talagang nakabawi dito ang mga taga San Jacinto on that upset loss against Monreal, partner. At ang binawian nila ay yung top seed sana dito sa Distrito 1. So tabla sila when it comes sa kartada dahil 3-1 parehas, or I mean 4-1. Tama? But again, partner, win over the other. So
Ano mangyayari dyan? I guess itong San Jacinto ang magna-number 1 at ang number 2 ay San Fernando dito sa Distrito 1. So sila ang makakapasok dito sa District 1 for our second round to the quarterfinals, partner. So panalo pa rin tayo. Oo, panalo Kasi pa rin tayo. nakuha natin yung mission natin dito sa Ticao Island to come up with the best 2 teams na ilalaban sa Districts 2 and 3. Okay, and that will be San Jacinto and San Fernando. Yes, partner. So yun na nga. But again, itong dalawang kupunan na ito ay aabante sa ating second round. So regardless pa naman kung sino ang nanalo dito, talagang pasok na itong dalawang shooting na ginawa nitong mga taga San Jacinto. 19% lang itong mga taga San Fernando dito at itong mga taga San Jacinto ay 35% on that rainbow country. So pumutok sila on that 3-point shot, partner. So sabi ko, kapag maganda ang shooting nitong mga taga San Jacinto, for sure na ipapanalo nila yung game, partner. And a while ago, I told you also na yung foul trouble, sabi ko nga, hindi ito na masyadong nakapitalize itong mga taga San Fernando. No? While yung mga key players nila ay nasa bench, hindi, yun nga, tama, hindi nila masyado nakapitalize yun. Kasi sabi ko nga, yung front line itong San Jacinto ay nakaupo. At kung mapapansin mo, itong mga taga San Fernando naman ay itong Bauson ay walang halos sa foul, partner, or isa lang yung foul ni Bauson on that game. So dapat i-capitalize yun. But again, yun nga napansin ko, nakikipagsabayan sila dun sa speed, partner. That's why medyo walang masyadong adjustment when it comes dun sa ganong speed ng laro. So dapat pag gano'n, lamang naman sila in terms of tao or sa laki. So dapat yun ang kinapitalize nila. But again, yung capitalization naman ng speed and yung talagang transition nitong mga taga San Jacinto ay nandun. So that's why sila ang nanalo. Okay, so good analysis once again. Maraming salamat, Coach Paul Sepe. And right now, we're just waiting for our Kasarog Best Player of the Ball Game. Maganda yung nilaro dito ni Mark Lester Matos. Of those games na nilaro niya, ito yung pinaka-impressive sa lahat. Starting off with the cold-blooded threes. And right now, let's see kung siya ba ang ating magiging Kasarog Best Player of the Ball Game. Pero dito, let's take this opportunity na magpaalam muna pansamantala. And what a ride here sa Ticao Island. This has been an experience to remember. And kami po ay talagang nagpapasalamat sa mga tao dito sa Ticao Island. And once again, happy birthday, Com Lloyd Rivera. And more birthdays to come, syempre. And right now, eto, paalam na tayo dito. Magbabalik po kami sa susunod na araw. We'll be back on July 7, ano? Yes, partner. August 7, Wednesday. Wednesday. And doon na tayo sa District 2. Oo. Okay. So right now, Barbie Floriano, take it away. Maraming salamat, Kapa Morgan and Coach Paul. Right beside me is our Kasurog Player of the Game from Team San Jacinto na si Mark Lester Matos, who scored 21 points, 14 rebounds, 7 assists, and 3 steals. So congratulations sa'yo, Lester. So after that intense and tight ball game as the Kasurog player, ano yung naging contribution mo sa inyong team para sa laro nyo ngayong gabi? Ginawa ko lang yung best ko na makatulong sa team namin. Kasi yung last na games namin, off talaga ako noon at saka walang contribute na mga pasa at saka ginawa ko lang yung best ko na para manalo na to and focus kami. Pinagandaan talaga namin tong San Fernando kasi malakas talaga tong team na to eh. Alright, aabante na ang inyong kupunan sa quarterfinals at ano pa ba ang dapat abangan ng ating basketball fans sa magiging performance nyo? Yun nga, yung sa quarterfinals, ibubuhos namin yung best namin as a team. Kasi ngayon pa lang, nabuo na yung chemistry namin. Yun nga, sa quarterfinals, gagawin namin yung lahat para makuha namin yung kampyonato. Ngayon naman, may pagkakataon ka para pasalamatan lahat ng taong nasa likod ng inyong pagkapanalo. Go ahead. Papasalamat ako kay Lord kasi binigay sa amin to. And bonus na best player. Nagpapasalamat nga pala ako kay boss at saka kay mayor sa mga coaching staff and sa mga
teammates ko. Ayan, congratulations once again, Team San Jacinto, and to you, Mark Lester Matos. Mga kasurog, be expectant of more intense and exciting games here in Ako Bicol Cup Masbate. And in behalf of Ako Bicol Party List, Representative Zaldico, Ako Bicol Cup Commissioner Sir Lloyd Rivera, and happy birthday po, Boss Lloyd, IMBC Head Ms. Russell Oreta, Technical Director Sir Christian Calleja, and from the rest of the team, thank you so much Masbate for welcoming us here in your province. Meron pa palang shoutout itong ating kasurog player. Sige po. Shoutout nga po pala sa family ko at family Matos and kay Brent Dancel. Birthday nga pala niya bukas. Happy birthday, advance. And kay Sarah and then kay Sir. Sir, yung tita mo. Shoutout sa lahat. At Team Payag. Shoutout. Sabang Team Payag. Ayan, this has been Barbie Floriano, Ako Bicol Cup Masbate, courtside reporter. Good night mga kasurog.